Hello mga kapamilya, kaamag, kapatid, kapuso, at kung ano-ano pa. Day 2 ko ngayon dito sa Philippines. Bale, kakauwi ko lang from Hong Kong kahapon. So, marami kasi nagtatanong sa akin kung ano yung nag-experience pauwi dito sa Pilipinas. So, I decided na I'll just create a video out of it para, ayun, para isang beses na rin lang masagot yung mga paulit-ulit na tanong at saka makatulong na rin din sa mga Pinoys who are returning residents dito sa Pinas. Ay, sige na nga. Ang hirap naman kasing magsalita kapag nakaganyan. So, ayan. Ganun kasi yung allowed na dapat gamit mo dun sa Hong Kong airport. So, mask and shield. So, anyway, I'll be talking about, yun nga, how I was able to, what my experience was nung pag-uwi ko dito sa Pinas. So, medyo mahaba siya. So, I'll cut it into 5 chunks. So, before the flight, yung papunta na sa airport, tsaka during the flight. Tapos, nung pagdating na dito sa Manila International Airport, or sa NAIA. Tapos, yung sa hotel, yan yung papunta na sa hotel tsaka sa mismong hotel na tsaka syempre yung results ng swab test. So, okay, isa-isahin na natin. So, number 1 is before the flight. So, before the flight, you actually need to, of course, book for accredited hotels, quarantine hotels, kasi hindi naman lahat ng hotels ay accredited ng DOH for quarantine. So, you can check accredited hotels, list of accredited hotels or motels or what have you sa online. Marami naman yan. Tapos, ina-update naman yan ng government every now and then. Kasi, when I started looking at it, para mga 2 months back, may mga hotels na hindi nakasama, tapos may mga bago namang nadagdag. So, from time to time, i-check nyo na lang siya. I can actually also put the kung ano yung online address niya. Tapos, after that, kapag meron na kayong, ay nga pala, if you're, kasi returning resident naman ako, kaya I booked for my own hotel. Kung OFW, meron naman yung government na free quarantine facility. So, yun nga lang, hindi mo sure kung saan ka mapupunta na hotel. So, or motel. So, kung may budget ka naman, I would advise na ikaw na lang mag-book ng sarili mong hotel ayon sa budget mo, syempre, at saka kung ano yung gusto mo. Anyway, so syempre kailangan mo ring mag-register sa Red Cross. This is for the swab test. Importante yan kasi pag hindi mo ginawa yan way before, mahihirapan ka, madedelay ka dun sa airport na mismo dito sa NAIA kung dun ka pala mag-fill up nung form na yon for the swab test, kasi they will give you a QR code kasi, kaya importante yon. So, ganito kasi itsura ng QR code. Ayan, ganyan. So, they will email it to you para confirmation na na nakalista ka na. Tapos nandoon na rin yung mga particulars like mga PhilHealth number, ganyan. Kasi alam ko pag may PhilHealth number, you don't need naman to pay the swab test. Pag wala, I think yun yung magbabayad ka. And then, so, after booking the accredited hotel, tapos registering at Red Cross, Philippine Red Cross, of course, yung kanilang address is e-cif.redcross.org.ph. Ilalagay ko rin naman yan dito. Ayan. Ganun yung mga nagpa-vlog. And then, flight booking. Ayan, syempre, kailangan unang-una nyo pala dapat na i-ensure meron kayong flight booking kasi I experienced twice na cancellation ng flight kasi nga
yung nangyayari ngayon sa mundo, it's quite uncertain. So very VUCA, volatile, uncertain, complex, ambiguous. Next, VUCA. So expect nyo na maraming cancellations kasi nga paiba-iba ng like dito sa Pinas, parang tomorrow back uli kami sa modified enhanced community quarantine. So mabuti na lang nakapasok na ako kasi baka maghigpit na naman sa pag enter dito. So ayun, paiba-iba kasi talaga ng ng status. So kaya may mga cancellations din. Then sabi ng ibang mga airlines din, ano ba? Ayun, COVID situation pa rin naman yung binibigay nilang reason bakit to naka-cancel. So, ayun. So, twice kaming na-cancel. Una muna nag-book kami sa Cathay. 3 weeks before, na-cancel yung flight. Tapos yung PAL, 3 days before, na-cancel yung flight. Yun yung matindi. Talagang ikot-impot namin kasi kailangan namin humanap ng flight agad-agad. Tapos syempre mas mahal na yung flight kasi it's closer to the date. Tapos I couldn't afford to actually stay on sa Hong Kong kasi I turned over my unit na, my condo. So and all my things were already packed. Parang binox ko na siya, pinadala na sa Pinas. So wala na akong gamit. So when I checked PAL, the earliest available flight would be August 21 pa. So ang tagal. So anong gagawin ko naman doon sa Hong Kong, 'di ba? Parang ang mahal din ng renta doon. So hindi talaga practical for me to stay pa. So ayun, we needed my friends kasi may kasabay din ako umuwi, same flight din. So my friends and I actually looked for other flights available. So nakakuha kami ng madaling araw, which is nung una medyo feeling ko pangit kasi ngarag, pero it turned out mas okay. So anyway, kasi konti lang yung tao. Yun. So anyway, so ayun, so before the flight, yun na yung mga kailangan yung gawin. And then during the flight itself, so pagpunta nyo sa airport, sa Hong Kong kasi airport, kailangan na talaga mag-wear ng face shield at saka ng mask pag enter mo pa lang ng Hong Kong airport. So nire-require na nila kasi sumirit na naman yung cases dun sa Hong Kong, kaya ganun na kahigpit uli sila. And then, during the flight, talagang nakaganyan din lahat kami, mga pasahero, even yung mga flight attendants. Tapos, meron ding mga naka-PPE if you have, mga passengers na naka-PPE. So, if you have PPE, wear it kasi better. Kung wala naman, naka-cap, ako naka-cap tsaka naka-jacket lang. Pero kung carry nyo namang mukhang astronaut, edi why not, diba? At least sure na hindi makakapit si COVID. And then, nung nag-land na kami sa airport, dyan sa Terminal 1 kasi kami. So, before pala mag-land, kailangan humingi na kayo ng form, ng 2 forms na kailangan nyo i-fill up. Yung health declaration tsaka yung disembarkation card. So, para ako kasi dun palang pagbabasa ka nag-fill up, so medyo natagalan. So, nahuli na ako. So, when you have those 2 forms na, so lang naman kayo, i-check kayo, parang OFW tapos linya ng returning residents. So, dun ako sa returning residents. Ayun, kasi tong vlog ko naman is really for returning residents. Pag OFW, medyo hindi ko alam syempre kung ano nangyari. Pero basically, we go through the same process. Hinihiwalay lang. Tapos, diretso na kami dun sa briefing. So, sa briefing room, for the mga returning residents. So, allowed na rin kasi sa Philippines ang mga foreigners, pero sila dito, parang may visa, may permanent resident visa. So, allowed na sila. So, we were among foreigners. So, syempre yung military personnel na nagbi-brief talaga nag-i-English siya, si Kuya. So, in fairness naman din sa mga military personnel, sa men in uniform, ma-approachable sila at saka mababait, mapasensyoso. Kasi,
which is good, which I appreciate kasi pagod na nga kami sa biyahe. Tapos syempre maraming questions, as in lalo na yung mga Pinoys na talagang galing pa sa US, sa kung saan pang sa Europe. So pagod na sila. Kami 1.5 hours lang naman, isang kembot lang naman ng Hong Kong from here. So pagod na, edi mas lalo na sila. So talagang we appreciated the fact na very accommodating naman yung mga men in uniform. So they answered all the questions. Tapos tinulungan din nila yung mga foreigners na mag-fill up nung form dun sa yung ECIF na Red Cross para makuha sila ng nung barcode. And then kasi nga barcode is for the swabbing. So after the briefing, so tinanong kasi, do you have the QR code? Sabi ko, ayan, screenshot lang is enough na for them. So screenshot, so punta na kami dun sa verification counter wherein pag na-verify ka, they will give you gantong sticker. So 3 stickers yan. Same numbers lang naman, pero 3 siya, yung 2 kasi ibibigay mo dun sa nagsaswab test. So yan, that's the number that you will actually check yung results ng swab test. So after getting the 3 stickers, we proceeded na to the swabbing test station. Syempre ito na yung kumbaga kinatatakutan ng lahat kasi nga syempre medyo parang nakakatakot siya. There were a lot, kahit na dumating kami doon we landed at around 5 ganyan AM. Marami ng mga open na swab test windows, like 13. So mabilis lang. So ayun, so may mahabang stick na may cotton sa dulo, tapos insert siya sa 2 ilong mo, ganyan. So medyo masakit yung pakiramdam mo, para kang nalunod, para kang nakainom ng tubig while swimming. Ganun yung feeling, yung parang papasinghap kang ganyan. And then susunod na ngala-ngala mo naman isa-swab. Syempre hindi naman yung pinasok sa 2 ilong mo ang ipapasok din sa bibig mo. So iba naman. So nag-open ulit ng panibagong pang swab, tapos yun yung isinuksok dun sa yan. Tapos so after that yung 2 stickers nilagay na dun sa dun sa swab, dun sa isa yung sa nose, yung isa naman para dun sa parang test tube, yung isa naman para dun sa mouth. Tapos after nun, in-exit na kami papunta ng immigration officer na. So we passed by the immigration officer, which was really very fast kasi halos syempre Pinoy ka naman so hindi na nila masyadong question. Got the stamp, and then we went to the luggage retrieval area na ang bilis din, as in our luggages were already rotating na dun sa yung ganong carousel. So nandun na siya, so mabilis lang. And then after that, we proceeded na on our way out. We were escorted to the department. At tatanungin pa ulit, OFW or returning resident. So returning resident, dun kayo sa Department of Tourism kasi si OFW has a separate line na naman. So kami sa Department of Tourism, they will actually check yung hotel accommodation, yung hotel booking nyo kung accredited ba. So they'll get you to sign forms then to ensure na ayun, yung details mo are there, yung contact details. And then they escort you to get the hotel taxi na. So si kuya, man in uniform pa rin, exit ka papunta dun sa hotel taxi.